na pagmamahal, hindi kailangan i-filter para makita ng iba. Taray, in-story ka pa, no? Tapos sa story nakalagay, my one and only mahal. Akala mo ikaw lang. No. Mag-overthink ka dyan. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, your daldalerang atleta DJ Mara Tonee para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Teka, bago ang lahat, may sabit. Tingnan mo muna yung katabi mo, dali. Tingnan mo kung naghahanap na naman ng picture sa gallery, ng ipopost sa story, lalagyan pa ng hashtag, oh, my number one. Kunwari, yan lang. Sure ka ba? Baka mamaya pinopost mo lang pero iba talagang kasama. Ba't iba yung nasa kotse mo? Bakit? Sino yan? Anyway, ako pong inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. para sa programang Love Trip. At ang trip natin today, trip kong mga musta ng healthy relationship. Kumusta ang may something? Or ilang taon na kayo? Situationship pa rin? Trip natin mga musta na mga kabisyo ngayon kung saan minsan napapaisip ka, tama nga ba na piniplex ko siya? O mas okay na kahit low-key? Ang mahalaga, kaming dalawa lang. Yan na naman, bakit ibang ngiti? Kasi may pupuntahan kang iba mamaya, hindi agad uuwi sa misis, no? Anyway, para hindi ka muna masyadong ma-stress dyan ngayong hapon. Habang nag-iisip ka kung anong ibibigay mo dun sa legal wag dun sa illegal wife. Sasamahan muna kita ngayong hapon at mamaya-maya ako'y babalik. Ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tonee. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.